everyone? Welcome to another episode of the Pupsies. So for today's vlog, it's gonna be Pat's Corner since wala naman si Iko dito at the moment, nasa work siya. Pero for our vlog for today, we are going to do a box break ng NBA cards. Pero bago lahat, let me introduce to you our special guest for today. Yes, you heard it right, meron tayong special guest. So, pakilala ko lang sa inyo, ang Asian cutie ng Dubai! Eugene, pasok! Yeah! Excited ka na ba sa ating box break? Of course! Of course! Let's go! Pero bago lahat, paano ka ba napunta sa NBA cards? Punta ako sa kay Nod-Nod. Nod-nod na. Secret! Papagalitan tayo. Anong ba yan ni Donna? Hindi! Paano? Tanggalin na natin to. Tignan na natin to. Mga magbantay pa na kayo doon. Oo! Tutulungan nilang mag-box break. Okay, so mag-box break tayo. So ngayon, iba-box break natin ay... Nasaan yung box? Lapit! Yung box natin! Box break natin ang pang-pupap! So, ang iba-box break natin, actually nandito na siya. Ano to? Donruss Panini Trading Cards 2020 to 2021. So, ano bang expect natin dito? Expect natin cards! Yeah! We got it right! Ano expect natin? Sana may maganda tayong makuha ang hits. Ano pag sinabi bang hits? Ano ba yung hits? Hindi. Yeah! You got it right! First timer, guys! So first time namin parehas na mag-collect ng NBA cards. Nakikihype lang, guys! Nakikihype lang. Pero magandang investment din naman ng NBA cards, sabi ng mga napanood namin. Sabi ni Boss Russell. Sabi ni Boss Russell. Shoutouts pala sa NBA Cards UAE. Salamat guys. Donna, Iko, sila yung... yung mga hits possible, one autograph or one memorabilia card. So yung hits, yun yung mga gandang card. Yun na lang, tama diba? Yeah, hits ni April Boy Regino. Ayun, so, masabi dito, pwede kami makakuha ng base holo orange laser. Kung ano man yun. Purple laser. Oh, ganda! Rated rookies holo. Oh, rated rookie! Sana makuha natin yung mga rookies kasi mabenta siya ngayon, no? Lalo na yung Si Poku! Si Poku, si Ball, sino pa ba? Si Ant-Man. Sino basta, madami. Halliburton. Halliburton, yun. Makuha din natin si JC. Sinong JC? Hintal. JC Hintal na Tineo. Sinong JC? JC Clark Long. Yun. Alright guys, so samahan nyo kami. Excited ka na ba, tropa? Yes! Any last words? Ang last word, guys. Kayo man ay nasa Dubai. Be happy at laging masaya! Alright, let's go! Samahan nyo kami! Okay, alright guys, let's do it. Let's begin. Okay. For our first We have 88 cards, 11 packs, 4, 5, take this though, 6, 7, 11. 11 cards. Parang ito yung mga kapal, bro. Tama, tama. Okay. Okay, tago mo natin makapal. Special one, let's start. Special. Okay, Sana. bilid mo muna. So, sa audience sa'yo ito muna, diba? Baka magkalimutan tayo. Yup. Alright. Alright. Oops. Tago muna. Nakita na natin. France. Yun! Speak. Durian.
Yan. Yan. Ang galing yan. So, umpisa. Next one is from Utah Jazz. Utah Jazz. Aha. Oh. Putya namin. Bogdanovic. Galing yan. Okay, bro. Put lang dito. Sige, sige. Then sleep later. Next one is whoop. Wow, nice. Donruss. Donruss. This one is oops. Explain mo na kung mo gamit. Next one. Green. Okay, doon tayo sa rookie cards. Rated rookie. Oh, from Celtics. Ayun. Yan, magaling daw. Hindi ko lang alam. Saan yung doon? Sleeves naman natin ito. Next one from oh, Detroit Pistons. Ano na to? Ay, kung saan namin na friend. Yan. Dito ka dyan, no? Sadiq Bey. Rated rookie. Oh, ito na yata yung insert natin. Yan na, unang insert. Whoops. First back. Ito yung insert nito. Oh, ay, rated rookie. James Wiseman. You know? On expectation. Yeah, boy. James Wiseman. Nice. Makapal, ha? Extend mo na konti. Yan, para kita yung sa camera. Ganda pa rin. Ano yata to? Gusto siya yan. Brooklyn. Okay, yan. Yan na yan. Magsalita ka. Gusto ka lang. Okay. Yung first pack kay Eugene yan. Kay Eugene. Okay. Kay Kansalahan. Second pack. My turn. My turn. Ash. Okay. Let's get it. Oh! Ray Parks Jr. You know? From Ipakita mo. Joseph Jackson. Ray Parks Sige, from NU. Next one is Kabayan in the house. Jordan Clarkson. Yes. This is Kabayan in the house. Ayan. 6 men of the year. Next one, Tobias Harris. Oh. Jonathan Sack, Orlando Magic. Okay, let's go for the rookies. So, sino to? Rated rookie. Ay! Mukhang ano ah. Taba. Ang Anthony Edwards Oy! Hindi. Patrick Williams. Oh, rated rookie. Oh, Ayan. sino kaya ito? Rated rookie natin. Oh! Hoy! Detroit Piston. Sino ba sa Pistons? Piston. No. Wala sa mga pre. Ayan. Killian Hayes. Wow. Ayan. Okay, cooking na na. Kilala. Okay, in-search na tayo. Purple ba something ito? Ayan ba? Oh! Ba? Oh! Adam! Power in the paint. Team. Adam. Adam Sandler. Oh, another one from Warriors. Stephen Curry naman. Ay, galing. Baliktad. Kita na agad.
Ito. Si Jordan. Ganda. Yeah, basta siya yun. Kaya mo yan, huge. Okay. Ano ba hits tayo? Hits natin siya. Baka maghalang balat sa tinalupan. Mamaya alisin natin. Eh, doon na yun. Wow. Ano lang ito? Third box. Para matakaw. Okay, third box natin. Third box. Pwede ka tumigil ba? Pare, meron na tayong 30 minutes. Ang asawa ko ay nagngingit na. Oh, we're so happy. Okay. So next pack namin ay kay Eugene ulit. So ginawa namin, salitan kami. Nag-toss coin kami kanina, hindi na namin napakita. Ano magsabi? Sige, si Christian Wood. Hoy! Hornet! Ayan pala, kita na pala. Yun ang pala ko siya. 81 Sington. Ang nagiging ang naman ito. Mas. Magaling din yun. Hoy, Brooklyn na naman. Who's this guy from Brooklyn? Wow, hindi ko kilala. Oh, kulit ang kamay. Joe Harris pala, si Joe Harris. Uncle Joe. Another one. One. Chicago Bulls. Malaki. Oh. Nakakilala mo ba yun, Brian? Hindi. Okay. Let's go for the rookies. Okay, rookies! Taas mo, Brian. Nawalang sa frame. Yan. Oh, rated rookie. Ay, Oh. wow! Si Otoku. Toru. Otoro. Another one. Ang maganda yung insert Si ko. Otoro, sana magkaroon ng playing time. Para makaunti yung playing time niya eh. Toru. Imbes lang. Oh, rated rookie. Ah. Ray Jones. Ano ba yung bata, Brian? Basta ganun. Sino ba yung top 5? Sila. Lagay natin yung top 5 dito na mga rookies. Top 5. Sila. Oh, sino next? Hoy. Oh, yeah, wow. Keepers. Oh, yan. Ito na yung insert natin. Oh, ano ba yung orange? Aba, orange laser. Yan ang sinasabi. Ay! New Orleans! Nako po! Card, bakit itong pack na ito, di ba? Aha! New Orleans! No. Oh, Nako! aha! Yun laang! Ingram! Ingram. Ang ganda! Oh, nice, man! Nice. Ano yata yung laser? Nakaganda ka na ng mga cards, ah. Orange. Okay, next. Okay, next pack. Fourth pack. Fourth pack. Ito mo na dun sa ano. Pagsamahin ko na mga rookies mo. Gano'n nakuha mo, oh. Si pangalan ito, Wiseman. Okay, let's go. For free. Okay, my turn. Uy, kita ko agad yan ah. Roy! Clay Thompson! Parang may orange ka din ah. Yun ang gusto ko. Clay Thompson. Konti lang yan. Para makita ng mga taga-follow natin. Okay. Seth Curry. Next one. Ay, si Rep! Ano pa na? Sino yan? Dylan Brooks. Okay, next one. From the Detroit Pistons. Luke Leonard. Okay, rookie bro. Rookie. Ba, may pula ako nakikita. Ay, Charlotte. Charlotte. Sino nga? Kaya yung Charlotte na yan. Rookie! Mukhang Yeah, ba? Kuha. ang buhok. Hey, Christian. Kala ko.
Another one, rated rookie. Oh. Yo, from Washington Wizards. Cash Oh! Winston. Yan na yung insert. Ayan. Another one. Oy! Barrett, RJ Barrett. Open sa to. Okay bro, ito na. Yan ang hinihintay. Okay, anong team? Oy! Ano na? Yun, no? Oh, nice man. Ang tawag dito. Pwede niya tayo kanina yan. Same na. Okay. Let's go. Let's beat the time. Let's go. Kasi mayroong police. Susunod na si Patrick. Cash. Okay. Lamarcus Aldridge. Oh, Bismack Biyombo. Aaron Banks. Let's go for the rookie. Wala, rookie. Sino ba ito? Oh. Sino yan? Sino? Oh. Charlotte. Ko, wala pa rin si Lamelo. Sana may Lamelo. Caleb Martin. Sana yung mga guys ko pare ko. Oh, bro. Another one. Rated rookie. Pati Oh. minutes. Oh, from Timberwolves. Hayden McDaniels. Hindi ba nag-Anthony Edwards? Oh, and what's this one? Insert na to. Yes. Complete player. Yun, no? Sino yan? Kulay blue, ah. Oh, nice. Complete player. Oh, ay talaga naman. Blue ba doon? Oh, Doncic. Naman, no? Wow. Nice. Nice, bro. Pakita Player. mo. Great player. Luka Doncic. Luka. Blue ka na. Oh. Hoy, another one. From Knicks. Ito na. Chad Robinson. Ito pa. Oh, Giannis. Lupit ng oras ko. Coco. Lupit ng pack na yun, ah. Kaya ngayon. Ito kasi, mayroong bits. Nakita mo na ba? Yup, Next card. 2, 4, 5. Kay Jaldi. So medyo bibilisan lang natin kasi may susunduin pa tayo. Let's go. Cards. Pag na-late tayo, baka hindi na maulit ang box. Ay! Ako pa! Late tayo dyan. Wow. Diba? Saka naman ang part ito. Sure. Diba? Kyrie Irving. Uy, Memphis. Ito ba? Kyrie. Yeah, Kyrie. So, Jaren Jackson Jr. Oh, ganda.
Cam Reddish. Uy, hindi na natin nasusurprise. Yan. Okay, rookies. Rated rookie. Uy. Si Kanto. Anthony. Anthony. Another one. Uy, Malupit ba to? kita agad. From the Miami Heat. Si Kanto. Kendrick Nunn, maybe. Hindi. Si Chua. Chua. Nakaskin lang yun. Oh. Yes, now playing franchise player. Sayang mo naman. Ano natin mamaya? Another one, Spurs. Derek White. This one, Si Bert, maganda rin yung franchise player. Hoy, Joel Embiid. Beat, the house. Oh, kamugin lagi. Next. Hindi na. Parang yung iba. Okay na lang. Kaya natin ito, Eugene. Konting bilisan natin. Para kahit hindi ako tumingin dito. Saan ba yun? Sakta lang. Ito. Hindi ka na lang magpinta, bro. Oh. Alright. Next pack. Okay. Phoenix Suns. Kelly Oubre Jr. Next one. Up. Ay, Atlanta Hawks. DeAndre Hunter. Wow! Matthew. Sila daw ba? Cavaliers. New York Knicks again. Bobby Portis. Bobby Ray Parks. Okay, let's go for the rookies. Atlanta Hawks. You know? Sino yan? Skylar. Skylar Mays. Oh. Rated rookie. Ay! Yo! Twice na naman. Twice na. Wala, insert natin. Hoy! Vince Carter. Nice one. Nice. Only leaders. Vince Carter. Carter. Yeah, boy. League leaders. Okay. Siyempre, fast forward na konti. Ito. Kailangan mabuksan na rin daw ng 10. Nandad ng ng 9. Buhay forwards agad. Ay, meron pa ulit orange. Ano maganda? Hoy, Karl Anthony Towns. Oh, Dwight Howard. Colin Sexton. Yummy. Ay, Tyler Hero. You know? Joe Crick. Oh, rookie. Ay, Dallas Mavericks. Okay. Luka. Ay, nga lang, ba't nag-iba yung ball? Tyler Bay. Another rookie. Hoy! Kevin Lee. Oh, itong orange. Yan natin. Laser. Nakita mo na ba kasi yun? Parang nakita ko na. Rookie. From Dallas. Oh, sayang. Josh Green. Kala ko si Jalen Green.
100% para makalimutan. Okay. Yeah, last 3. Last three. Over. Okay, Josh Richardson. Next one. Onyx. Tyler ka na to. Halliburton mo. Halliburton. No, they are Fox. Brown Forbes. Jaylen Brown. Boston din. Rookie. Peyton. Wesley Matthews. Uy, rookie from Mavericks. Buka na naman to. Iba yung buhok. Tyler Terry. And this one, orange. You know? Uy, Dallas. Buka na naman. Ay, Christopher Porzingis. Yes. Okay. Last 2 packs. Let's see. Sana may maganda tayong nakuwang hits. Okay. Sige ito ba? Ganyan. Trevor Ariza. Jajante Murray. Dwight Powell. Sa akin na to, no? Alas na. From Warriors. Isa namang malupit-lupit dyan. Chris, ito muna. Casey, Gallinari. Rookie. Ay, Dallas Mavericks. Ang daming rookie ng Dallas Mavericks. Sana isang malupit naman dyan. Uncle Luka. Ay, bala naman. Buhok, mamad. Screen. Ano ba? Philadelphia. Lexi. Ano na last? Uy, habol. Jaylen Booker, oh. Pwede. Ito ba yung laser? Orange laser? Orange laser. Pakita mo. Yeah, bye. Okay. Last but not the least. Oh, the last one. So, Kapal-kapal ito eh. anong meron dyan, tropa? May auto. Kasi bro. DeAndre Payton. Next one. Spurs. Patty Mills. Yan na. Miami Heat. Duncan Robinson. Yan na. Sa'yo na punta yung ano ah. Si Tengko na yan. Giannis. Anong tawag dito? Ano yan? Makapal siya. Jersey. Nice one. Ganda. Jersey. Pakita mo. Yun o. Jersey. Nice. Giannis. Kasi yung expectation. Sino yan? Si Sandy Ninja. Halliburton.
Ba, lulupit na naubos na sa'yo ah. Ano? Paano ba lang? Yeah, pakita ko si Halliburton. Halliburton. Nice. Oh, ano pre? Okay, nice one. Enjoy. Masaya ka ba sa... Halliburton. Happy. Sweeps. Alright guys, that's it for today. So super enjoy yung first unboxing namin. And looking forward for our next unboxing. Thank you guys. See you next time. Go for the box break.